sige, sige. Tinira niya sa likod mga kagamba. Ayan, tinira niya sa likod. Okay, so yun, mga gandang araw mga kagamba. Ito mga kagamba, paglalabanin ko yung samon at saka yung gagambang kuryente. Ito yung samon, no? Ayun mga kagamba. Titignan natin yung kung gaano laban nitong dalawa na ito. Ilagay ko muna rito sa ibang lagayan. Yan, yung samon. Ito namang isa mga kagamba, ito, gagambang kuryente. Ayon doon sa mga sinasabi nila, Australian orb daw ito. Ayan, oh, ang laki. Ayan. Hirap na hirap siya lumakad kasi napakalaki niya. Ayan. So, subukan natin mga kagamba na ilaban ito sa salmon na XL. Kung kakayanin ba ng salmon ito. Titignan natin kung kakayanin ng salmon ito. Ayan, oh. Ayan, ang laki niya, oh. Kulay ginto ang ano niyan, ang sapot niyan. Oh, ang tigas ng sapot niya, oh. Parang sinulid. So, susubukan na natin mga kagamba. Ilalaban natin tong salmon na isang malaki. Malaking salmon to. So, tingnan natin kung maglalaban ba sila. Ayan. Ito, yung salmon yan. May tumai pa yung salmon. Tignan natin kung ayan, oh, naramdaman nung malaki. Medyo medyo ano yung salmon, medyo parang dumapa. Ayan, binalikan niya. Titignan natin. Ayan. Baka nako. Takot ng salmon mga kagamba. Sa haba ng galamay niya. Ayan. Tignan natin kung maibubuga itong salmon na malaki na to. Ayaw gumalaw, oh. Ayan. Napakalaki nitong gagambang kuryente na to. Itong salmon lagi lang nagpapatulog, mukha yatang natatakot, mga kagamba. Kakagating ka niya, wag. Naku, tinulak yung salmon. Tinulak lang. Nakakagamba. Pero, ba't nang hina kaagad yung salmon? Di pa naman nakakagat. Naamoy lang nang hina na agad. Kagatin mo na kasi. Kagatin mo na. Ayaw nung salmon na isa na to. Sa laki. Patay ka ngayon. Lilingkisin ka niya. Nako. Umina yung salmon mga kagamba, pero hindi pa siya nakakagat. Tinatalsik lang siya. Ayan, tingnan natin. Tingnan natin ang halikan nila. Aba, tinulak niya, oh. Ayan, patay ka ngayon dyan. Hindi niya malagpang mga kagamba. Ito naman salmon na ito. Ayaw din. Ayan, so tingnan natin ulit. Kaya mo bang, hindi niya kayang patitin. Ayaw yung tumalikod. Tumalikod yung gagambang kuryente, mga kagamba. Ayan. Tingnan natin kung papalag yung salmon. Ayaw pa rin. Ayaw kumilos ng salmon. Ayan, naku, pati hulog. Palitan natin tong salmon, mga kagamba, standby lang muna tayo. Palitan natin itong salmon na mas mabagsik. Madami kasi akong salmon dito, mga kagagamba. Ayan, oh. Tingnan nyo, ayan, oh. Ayan. Ayan ang mga salmon ko ngayon, oh. Ayan. Ayan siya. Ayan. Kikita nyo. Ayan. So, pipili ako dyan. Ilalaban ko ulit. Dito sa gagambang
Ano na to, gagambang kuryente na to. Ito, subukan ko tong itim na to ulit. Itim na naman. Yan, kunin natin tong ano, itong gagambang kuryente. Pagapangin na natin siya mga kagagamba. Ayan. Yan. Tingnan natin kung mag-aaway ba sila. Aba, niyakap nung gagambang kuryente. Oh, ayaw kumilos. Yung samon. Ayan na. Mag-aarap na sila mga kagagamba. Ayan na. Ayan na, humarap ka. Huwag kang pagtatalikod at mayayari likod mo niyan. Oy! Nagharap! Oy! Kakagating kayo. Ala. Nako. Ano ko na. Hindi siya lumagpang. Ayan. Aba, humipot pa. Tingnan natin yung pag-ipot niya mga kagagamba. Ayan. Op. Oh, nakagat na siya. Op. Ala. Oh. Ayaw pa rin mga kabayan. Kagatin muna siya. Ayaw pa rin. Akala niya siguro puno yung ano, inakyatan niya. Ayan, mukhang ano tong samon na ito ah. Alam pakiramdam mo kung kalaban o ano. Ayan oh. Kinakalabit siya eh. Ayan na, biligan na naman niya. Ayan oh. Kakagamba oh. Sige na, laban na. Labanan mo na yan. Ala. Biligan ulit. Sige. Labanan mo. Magkagatan na kayo. Ayan, sundan mo. Ayaw pa rin mga kagagamba. Sundan mo, yan. Sundan mo nga. Yan, binalikan ka ngayon. Ay, sige, habulin mo. Yan, labanan mo. Sige, warap ka. Warapin mo. Naku, patay ka niyan pag nakagat ka niyan. Warapin mo, yan. Sige. Hindi pa rin nagkakagatan mga kagagamba. Ayan. Ayaw pa rin. Yan, balik siya. Yan. Sige. Awa. Tingnan natin. Ayaw siya lagpangin nung ano ah. Ayan, sige. Ayan. Mag-harap ulit. Sige. Ba? Kagatin mo na sa puwet. Dali. Magkagatan na kayo. Ba. Ayaw. Magano tong dalawa na to. Sige. Pati hulog na lang tong samon na to. Sa laki nitong gagambang kuryente na to. Sige, maglagpangan kayo. Nako. Ayaw oh. Yan, magharap kayo. Nako. Yan. Nako. Di tayo yan. Maglaban na. Nako. Maglaban na. Ayaw pa rin. Sige, maglaban na. Sige, tinutulak siya nung ano, tinutulak lang siya oh. Tinutulak lang lagi oh. Tinutulak lang lagi oh. Off. Ayaw pa rin. Lagi tinutulak. Ayaw niyang kagatin eh. Makakagamba eh. Ayaw oh. Ayaw oh. Magkagatan kayo sa ngipin.
Magkagatan kayo ng ngipin. Magkagatan kayo. Sige. Sige, mag-away na kayo. Ayaw pa rin, oh. Ayaw pa rin. Ng samon. Yan. Sige, kagatin mo sa tiyan. Dali. Dali. Kagatin mo sa tiyan. Sige. Baba. Sige, ubusan ng sapot. Sige. Kulay ginto talaga sapot nitong ano na to. Gagambang kuryente na to, mga kagamba. Kulay ginto talaga. Ayan, oh. Dilaw, oh. Ayan, oh. Kulay ginto talaga, mga kagamba, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Nakakapit siya doon sa gagambang kuryente, oh. Ulit. Oh. Mag-aaway na kayo. Ayaw. So, palitan ko ito, mga kagamba, ha. Palitan ko itong samon ulit. Hanap ako ulit ng ito, kulay brown. Baka sakali ito kulay brown na ito, makipag-lingkisan na siya. Ayan. Ayan, baka sakaling yan ang magiging ulam nitong gagambang kuryente na to. Oh. Tingnan natin. Kung papalag tong isa na to. Aha. Ayaw pa rin, mga kagamba. Ayan na. Ayun, kagatin mo na sa puwit. Kagatin mo sa likod. Yan, sige. Tinira niya sa likod, mga kagamba. Ayan, tinira niya sa likod. Ayan, kinagat niya sa likod. Kinagat niya yung gumbang kuryente sa likod na yan. Ayan, malupit, mga kagamba. Kinagat nung sabon sa likod. Ayan, kinagat niya. Hindi makabaliktad yung gagambang kuryente. Ayan na, sige. Kinagat niya sa likod. Malupit tong ano na to, brown na to. Ito lang mukod tangi sa pangatlo. Ayan, mga kagamba. Tinira niya sa likod. Ayan, sinasaputan na niya. Ayan. Hindi niya binitawan, no? Oh. Ayan, no? Hindi nakaimbik yung gagambang kuryente. Ayan. Tinira niya sa likod, mga kagamba. Ayan, no? Ang galing, oh. Sige. Tirahin mo, silip-sip na niya likod, oh. Oh. Hindi ba niya masaputan, pero wala. Talagang tinira niya sa likod, mga kagamba. Ayan. Ayan, nakakapit yung ano. Nakakapit ngayon yung gagambang kuryente sa stick. Hindi pa rin bumibitaw yung ano. Yung samon. Ayan, mga kagamba, oh. Oh. Tuloy pa rin sa lakad yung gagambang kuryente. Alas yung pakialam. Pero nakakapit yung ano, yung samon, oh. Ayan, oh. Tuloy-tuloy pa rin ang kagat niya, oh. Ayan, sige. Huwag mong titigilan yan. Sige. Ayan. Oh. Talagang katis-katis na yung ano, yung gagambang kuryente, mga kagamba. Ayan, oh. Katis-katis na. Yung gagambang kuryente. Lupit itong samon na to, tinira niya sa likod. Ayan, mga kagamba, oh. Grabe. Ayan, mga kagamba. Grabe. Talagang tinira niya, oh. Oh. Ayan, oh. Grabe itong brown na ito. Ayan, buhay pa rin yung ano, yung gagambang kuryente. Tuloy pa rin ang lakad niya, oh. Alas yung pakialam mo, pero butas na yung likod niyan. Ayan. May tumutulo na, na parang kulay gatas. Sinisip-sip ng gagamba nating ano, samon. Ayan, oh. Ayan, mga kagamba. Ayaw yung tigilan. Ayan, oh. Nakakagat pa rin siya, oh. Ayan, oh. Ayan. Oh, sinasaputan pa rin niya yung isang paa. Ayan, oh. Ayan, sinasaputan niya, mga kagamba, oh. Ayan, sige. Sige. Tira. Ayan. Hindi niya binitawan sa likod, mga kagamba, oh. Talagang nanggigil na siya. Ayan. Sige. Hindi niya tinitigilan sa putan. Yan. Nagpupumiglas yung gagambang kuryente, mga kagamba. Ayan, oh. Sige. Ayan. Umaagos na yung ano, katas ng gagambang kuryente. Napunta na siya sa dibdib. Umaagos na yung katas ng gagambang kuryente. Ayan, oh. Kita yung mga kagamba. Yung sa likod niya, oh. Kita nyo? Yung sa likod niya. Grabe itong samon na to. Grabe ito. Oh. Tinira niya sa likod. Ayan, mukhang na-stroke na yung ano, gagambang kuryente. Ayan, mga kagamba. Hindi na gumagalaw yung gagambang kuryente, oh. Ayan, mga kagamba, oh.
Grabe. Ayan. Ayan mga kagamba. Grabing tapang ditong samon na ito. Ayan, gumagalaw ulit, gumagalaw ulit. Gumagalaw ulit yung gagambang kurente. Nakapagpahinga na naman. Ayan, ayan, ayan. Ay, naku, madadali pa anong ano, nung samon. Mukhang inaabot ng gagambang kurente. Ayan. Pero wala, ayan, oh. Nanghina na naman. Nanghina naman yung gagambang kurente, mga kagamba. Ayan. Ayan, tingnan nyo. Tingnan yung posisyon sa kabila. Ayan. Ayan, oh. Oh, ayan, mga kagamba. Tingnan yung posisyon nila, ayan. Ayan, oh. Ayan, mga kagamba, oh. Tingnan yung galing nitong samon na to. Tinraidor niya. Tinira niya sa likod. Alam niyang hindi siya mananalo pag humarap. Kaya yan ang ginawa niya, mga kagamba. Oh. Grabe. Ayan. Mukhang na-stroke na yata. Oh. Oh, gumalaw ka dyan. Oh, matibay pa rin mga kagamba. Kahit nakatis-katis yung likod niya. Oh, ayan oh, tingnan yung likod niya, no. Oh. Oh. Oh, tibay pa rin siya. Ayan, nasa dibdib nga niya yung samon. Ayan, oh, nasa dibdib niya, nakakapit, oh. Oh. Ito yung umagos yung katas niya sa likod, oh. Ayan, oh, yung katas, oh. Ayan, oh. Ayan, yan ang katas niya, no. Ayan, tingnan nyo posisyon nung ano na to. Itong samon na ito, oh. Tingnan nyo mga kagagamba, oh. Grabing ginawa niya sa gagambang kurente, na-stroke talaga. Hindi na makagulapay, oh. Ayan, oh. Oh. Ganun lang kasimple ginawa niya. Kinagat muna niya sa likod. Ayan, parang maghihiwalay na yung ulo niya sa katawan, no? Yung gagambang kurente, oh. Ayan, oh. Pumipilit siya pumiglas, pero tingnan nyo, mukhang nabinom na. Ayan, oh. Yung galamay niya. Ayan, mga kagamba. Bagsik tong samon na ito. Pangatlo itong nilaban ko rito. Yung dalawa, wala lang. Hindi nila nilalagpang ito. Ibang klase ito. Parang gutom na gutom, oh. Ayan, oh. Pinipilit niya, sipsipin talaga liig, oh. Talagang niliig talaga niya, oh. Mga kagamba, ayan, oh. Ayan, pakita natin sa kabila. Ayan, tinira talaga niya sa liig, oh. Ayan, oh. Mga kagamba, oh. Ang lupit nitong samon na to, mga kagamba. Ayan, gumagalaw pa rin yung gagambang kurente. Pero wala, hindi na niya binitawan. Ayan, mga kagamba, oh. Galit na galit yung samon na to. Kita nyo, yung katas-katas niya, oh. Oh. Sa likod niya, oh, yung katas. Ayan. Ayan, oh. Oh. Grabe. Ayan. Hindi niya tinitiga. Ayan, bumitaw yung gagambang samon. Ayan, nikutan niya. Patay ka dyan, oh. Baka madali ka dyan. Ayan, hindi na alina niya, oh. Ayan, inikutan na niya. Ayan. Aba, ang galing ng gagambang samon na to. Ayan. Ang galing ng gagambang samon to. Vinilutan yung mga kagamba. Ayan. Iyon. Magaling tong samon na to. Ayan, nakita nyo. Samon versus malaking gagamba. Yung gagambang kurente. Tignan nyo, ginawa nung samon na ito mga kagamba. Ang lupit. Ang lupit mga kagamba. Oh. Yun. Natunghayan nyo mga kagamba. Ang ganda ng laban nito. Mga kagamba. Yung unang dalawang samon, hindi sila pumalag. Pero itong pangatlo, itong brown na ito mga kagamba, itong pumalag mga kagamba. Ayan, tingnan nyo. Ayun, so ipapala mo natin to. Kaya tingnan natin kung mabubuhay pa ito. Ilagay mo natin sa lagayan niya mamaya, mga kagamba. Ayan. So shout out muna sa lahat ng mga vloggers natin dyan, mga kaibigan. Sila Happy Man, sila Gagam Choy, si Viral, si Gagam Fight Yakap, Gagam Fight Kais, si Habi Bonbon, sila Kadagit, Gagambino, Lakwatsa, si Sir sa Castro, itong si Canigro, si Kabulik, si Kapisbol, si Kablog, si Gagambol, si Kasapot, si Jason Webb, si Albia, si Lakay Saldi TV, yung si Arnel Bernardino, yung Gagam Fight sa Kayakap, yun ang channel nun, YouTube channel niya. Justin TV ba yun?
Ayun, lahat ng mga vloggers diyan, binabati na natin ng magandang araw. Happy viewing po sa inyong lahat mga kagamba, mga ka-vloggers. Yung mga kababayan natin nandiyan sa iba't ibang panig ng mundo, yung mga OFW natin, mga kababayan. Sana maging masaya kayo sa panonood ng aking YouTube. Kung kayo may nanonood at hindi pa kayo nag-subscribe, mag-subscribe na rin kayo para po masuportahan nyo rin si Tatay Mendo kahit papaano, kahit sa pamamagitan lang po ng subscribe. At siyempre po, manood po lagi para malibang po kayo. So hanggang doon lang po lamang mga kagamba, mga kababayan, mga kababayan natin sa iba't ibang sulok ng daigdig. Marami pong salamat at magandang araw.